ngayon sa Central, doon kami nang galing sa unang video namin. Ngayon pupunta tayo doon sa palace kung saan nakatira ang king ng Belgium. Ito yung ano, parang park nila. Ben! Yan. Kita nyo yung mga ibang building sila. May mga tori-tori. Design ng tori-tori. Ayun. Marami pa tayong din ng mga napuntahan. Kaya lang wala na kasi tayong oras. So, yan. Tignan nyo. Yan daw. Yan yung City Hall. Palace of Justice. Yan. It's bigger than the capital. Yung building na yan, yan one of the biggest building of the world. Yan, ang pupuntahan natin. Yan, museum shop. Museum art. Yan yung Palace of Justice. Mas malaki pa ang building na yan kaysa sa White House sa Amerika. Yan. Nire-renovate lang nila ngayon, guys. May Ferris wheel din sila dito. Ano nga pala, si Jean Claude Van Damme, taga dito siya. The muscles of Brussels. Rafa, espera! The muscles of Brussels. Ah, okay. Ang tawag Jean nila sa Claude kanya Van kasi Damme, marami taga siyang dito yung muscle. Look. Ah, yan sila ko kaya ano, Expensive street, just like sa sa Amerika ba. Dito mo makikita yung mga expensive na shops. And then dito sa may right side, yan yung black Nigerian. Kung mga meron tayong Chinatown, yan din yung town ng mga black people. Dito sa may right side. Yan. Ito babayan ng train station. Yan. Mostly dito maraming mga dito maraming mga rides, pero normally hindi open yung bicycle dito kasi nga marami tayong mga maraming mga sasakyan. Hindi katulad sa tinirahan namin sa Ostende na free ang bisikleta. Dito hindi kasi yung ayaw nila yung aksidente. Kung makikita nyo marami silang mga tram, yan. May bus, may tram. So yun yung mga sakayan dito. May train din sila.
pero not so much in bicycle. Yun, nandun yung ano, Louis Vuitton, Dior, ano ba yun? Yung mga expensive na ano, shops. Nandun siya. And then, meron din sila yung Rolex, Cartier, yung mga expensive talaga, yung mga may tatak, may pangalan. Jimmy, ano ba yun? Jimmy Choo? Jimmy Choo ba yun? Yes, Jimmy Choo. Hermes, Lauren. Meron silang Hermes. Meron silang Ralph Lauren. Yan. Giorgio Armani, nandun din. Yan. Gucci. Yun, nandun. And then dito rin, Space Louis. So yung mga affordable ba? Yan, shopping street din ito. Yung banda doon is expensive siya. Kung makita nyo, may mga tatak yung mga ano, building nila. Yung na lahat. Meron sila yung Todd, Emporio Armani, Paulica. Yan. Yun, The Hotel. Yun yung Prada, Bulgari. Yan. Yung mga famous na ano, at may pangalan na ano, branded talaga. Pandora, of course. So guys, pupunta kami ngayon sa palace kung saan kinakasal yung mga king and queen. Palace, di ba King? Ay, yung palace. My God. Yung palace is the house of the king and queen. So guys, ito na yung royal palace kung saan nakatira ang kanilang king and queen. Yan. Royal. Not much to see. Sa pangtadya si Jen, diba? So take picture to the royal palace. Picture ka dito. Get away from the casket. Yeah, but the cake. Cake without the car. So next Don't let me down. Oh, there at the gates, at the golden gates. the golden gate. Yan. Punta kami sa kabila guys. Kami makapasok kasi of course dahil sa pandemya and of course bawal talaga. Tara guys. Federal Parliament. Yan, ang building na yan. Kung saan nag-meeting-meeting yung mga ano, mga senadors, parliamentary na tao. Going to where? What? Matraffic dito sa ano, Brussels. City kasi. Pagka nandun ka sa medyo outside Brussels, okay naman siya. Pero pag nandito ka kasi sa city, sobrang traffic. Well guys, yung building na yan, yan yung naging office ng aking bayaw dati. Kasi dito siya nagtrabaho for almost 9 years. Ano siya, professor, university professor. So yan, yung building na yan. Sa first floor. Sa first floor. Yung office na po. Yan, yung office niya. Yan, yung building na to.
we're going back home na kasi it's a little bit late. So ito yung train station din nila dito sa Brussels. Saka yung ano, marami pa. Oh. So guys, itong station na ito, pwede din ano, meron din dito papuntang Holland, Luxembourg, UK. So maganda din dito guys kasi mihor din siya na ano, travel, ha? Ito kasi yung sentro. So dito mo makukuha yung mga train papunta doon sa ano, sa mga location na yon. Hindi katulad sa Madrid na kailangan mo pang mag-aeroplano. Meron ding bus actually, kaya lang it takes how many days. So ito, mihor na siya. 2 hours. Ito mga 2 hours, mga 1 hour kung malapit lang. Meron din sa France by car. Malapit lang kasi siya guys. Sa Denmark, pwede din. Sa heart of Europe kasi siya. Parang ito yung pinaka-sentro. So yung mga other country na Europe din, parang nasa paligid lang siya, kapitbahay. So yun guys. Another ano, Germany, France, lahat na ng Europe countries. Poland, Denmark, Holland, Denmark, and Luxembourg, mga yan. Malapit na lang siya dito. Pwede kang mag-car. Pwede mag-car, pwede by train. Train to London also. To London. Yun guys, meron din sa London. So, another information kung halimbawa mag-migrate kayo dito sa ano, sa Europe, maganda ang Brussels. Yun lang guys, ang small information.